Noong 1861 ay pinagbantaan ng China ng mga sumasalakay na dayuhan. Ngunit ang mga tao ay hindi sumuko at sa halip ay nagsagawa ng mga pamamaraan ng usyo kaya nagkaroon ng isang bagong mandirigma. Isang prinsipe ang nahuli sa mga kuweba at nang papatayin na nila siya, dumating ang mga sundalong nakaitim at namagitan. Isang malaking labanan ang naganap kung saan ang mga sundalong nakaitim ay lumaban ng walang takot, kabilang sa kanila si General Su na kilala sa kanyang katapangan at husay. Para sa pagpapalaya sa prinsipe, ipinangako niyang gagawin siyang gobernador. Ngunit nais ibigay ni General Su ang ranggo na ito kay Yuan na kapatid ng kanyang asawa, subalit ang prinsipe ay hindi sumang-ayon at sinabi na papaalisin niya si Yuan kapag hindi tinanggap ni General Su ang ranggo ng gobernador. Ngunit si General Su ay hindi interesado sa posisyon na sinasabing mas gusto niyang maging isang wushu master upang ituro sa lahat ang martial art technique na ito Naniniwala siya na sa pamamagitan nito ay tiyak na magiging gobernador si Yuan. Pagdating ng madaling araw ay umalis si General Su, limang taon na ang lumipas at gusto ni Yuan na bisitahin si General Su kasama ang kanyang pamilya na masayang namumuhay. Habang nag-aaral si General Su ng martial arts, doon ay nakita niya ang kanyang kapatid na babae at ipinakilala niya siya sa kanyang anak na si Feng. Hindi siya naniniwala sa sinabi ng kanyang ama tungkol sa pagiging mainipin, dahil sa katunayan ay dumating siya para sa isang showdown. Natuklasan ni Yuan na pinatay ng matanda ang kanyang tunay na ama dahil napag-aralan niya ang isang nakamamatay na pamamaraan at pinatay niya naman ng matanda dahil sa hindi pagsasabi ng totoo. Nakita ni Ying ang lahat ng ito at sinubukan na tumakas kasama ang kanyang anak ngunit dinala siya ng mga bantay patungo kay Yuan na nagpaplanong pumatay ng mas marami pang mga tao. Natanggap ni General Su ang balita ng pagkamatay ng kanyang ama at agad siyang pumunta sa pinangyarihan ngunit wala ng tao doon kundi mga patay na katawan na lamang. Sa oras na yun ay nagsimulang lumipad ang mga punyal papunta sa kanyang likod ng sunod-sunod, ngunit mabilis niyang hinawakan ng kanyang espada at nilalabanan ang babae na naghagi sa kanya ng mga punyal. Siya ay isang mahusay na mandirigma, ngunit si General Su ay hindi nagdalawang isip na makipaglaban. Sinundan ng babae ng pangalawang mandirigma na nakaitim at inatake si General Su, ngunit tumama ang kanilang mga espada sa labas ng bahay na kanilang pinaglalabanan. Si Yuan na namumutla ay malapit ng magbigay pugay sa kanyang ama, ngunit dumating si General Su sa eksena at pinatumba ang lahat ng mga sundalo dahil balak niyang ipagiganti ang kanyang ama. Ang dalawang Panginoon ng Wusho ay naglaban sa tabi ng ilog, ngunit napansin ni General Su na ang kanyang espada ay hindi umeepekto kay Yuan. Tinanggal ni Yuan ang kanyang mga damit kung saan ipinakita niya ang baluti na nakatahi sa kanyang balat. Ang laban ay nagpatuloy ng walang armas at pagkatapos si General Su ay nagpakita ng tunay na kasanayan, ngunit si Yuan ay may nakalaan na kakaibang lakas para sa kanya. Ang limang makamandag na pamamaraan ng kamao, na walang ibang kayang gawin kundi ang kamatayan. Natalo niya si General Su sa laban, ngunit nagpa siya si Yuan na huwag siyang patayin na sa halip ay itapo na lang sa ilog. Hindi kayang tiisiniin ang ganoong pagkatalo kaya tumalon siya sa ilog kasama ng kanyang asawa. Nagising siya habang nasa ilog ngunit hindi pa rin nagkakamalay si General Su, kaya inilagay siya ng babae sa isang stretcher at dinala siya papunta sa bundok. Punong-puno na ng dugo ang buong katawan nito dahil sa tagal niya siyang dinadala, sa isang punto ay muntik pa niya siyang mahulog sa bundok ngunit tinulungan sila ni Dr. Yu, nagkamalay si General Su sa bahay ng doktor na nasa bundok sila ni ay nakapagtrabaho na nang magkasama dahil ang asawa ni General Su ay gumagawa ng masarap na alak na ipinamamahagi ni Dr. Yu ng libre sa bayan kasama ang gamot para sa mga mahihirap. Nakaligtas siya sa makamandag na kamao, kahit na ito ay halos imposible dahil bihira ang mga tao na nakakaligtas sa gayong mga lason ngunit ang kanyang kanang braso ay paralisado dahil sa mga naputol na ugat. Nawala na ng pag-asa si General Su dahil hindi man lang niya mabuhat ang isang tasa ng kanin, at siya ay nahihirapan na kaya umiinom na lang siya ng alak habang nakatira sa bahay ni Dr. Yu kasama si Ying. Makalipas ang mahabang panahon ay hindi pa rin siya namumulat sa katotohanan at sa halip ay umiinom pa rin ng alak. Sinabi ni Ying na patuloy siyang naghihintay sa kanyang pagbabalik sa sarili, ngunit hindi pa rin ito nangyayari dahil doon ay para siyang binuhusan ng malamig na tubig at bumalik sa kanyang sarili. Nagsimula siyang magsanay araw-araw at binabawi ang kanyang dating lakas, Ngunit sa isang punto ay napansin niya ang dalawang matandang lalaki na gumagalaw sa himpapawid gamit ang mga diskarte sa paglipad. Dinala nila siya sa isang lugar na parang templo, ngunit para siyang nananaginip. Sinabi ng matandang nasa dilim na dapat talunin ni General Suang Diyos ng Wushu, pero may problema dahil lumakas na ang kanyang braso ngunit mahina naman ang kanyang pananampalataya. Si General Suo ay natalo sa pakikipaglaban sa Diyos ng Wushu, ngunit sa lalong madaling panahon ay nakatayo siyang muli. Ngayon ay pantay silang naglalaban gamit ang kahoy hanggang sa mapabagsak ng Diyos ng usyo si General Su. So. Lumipas ang mga araw at si General Su so ay patuloy na nakikipaglaban sa Diyos ng Wushu upang tuluyang mabawi ang kanyang pananampalataya na naging dahilan para siya ay palaging umuuwing sugatan. Samantala, ang kanyang pisikal na kalusugan ay bumubuti, maliban sa kanyang pag-iisip. Nagtanong si Ying sa doktor kung sino itong Diyos ng Wushu at mayroon ba talagang tulad niya ngunit sinabihan siya ni Dr. Yu na nababaliw na ang kanyang asawa. Lumipas ang isa pang taon at nagpasyasiing na natingnan ang pagsasanay ni General Su, so, ngunit napansin niyang walang ibang tao. Binabasag niya ang mga plorera sa kanyang ulo at nakikipag-usap sa mga Diyos, sinabi niya sa kanyang asawa ang tungkol dito ngunit hindi naniniwala si General Su. So. Dapat siyang maging mas malakas sa paraang gusto niyang ibalik ang kanyang pamilya at dapat niyang makita muli ang kanyang anak. Nalungkot si Ying kaya nagpa siya na uminom ng alak at nakipag-usap sa hangin at sinabi na gusto niyang makausap ang kanyang anak at doon ay sinamahan siya ni General So. Samantala ay patuloy ang pakikibaka ni General So, nagiging mas makapangyarihan na siya at nakakagawa na siya ng malalaking hakbang. Sinabi ng Diyos na bumalik na ang pananalig niya sa kanyang sarili, kaya ang ibig sabihin ay sapat na ang kanyang lakas. Sa oras na yun ay napagtanto ni General Su na ang mga ito ay mga karakter na ginawa niya lang at ang kanilang pagsasanay ay tapos na. Sa bahay ay may sulat mula kay Ying na nagsasabing aalis na siya para kunin ang kanilang anak. Sa ibang lugar ay dumating na si Ying para sa kanyang anak ngunit walang balak si Yuan na ibalik ang bata. Samantala, si General Su ay nakapasok na sa palasyo at nakikipaglaban sa mga gwardya, gaya ng dati ay malakas na siya at maliksi. Inutusan ni Yuan ang kanyang tauhan na ilibing si Ying sa kakahuyan habang si General Su ay nakikipaglaban sa hanay ng mga gwardya. Si Ying ay itinulak sa isang kahon at inilibing sa ilalim ng lupa, at ang tanging mga gwardya na nakakaalam ng kanyang lokasyon ay pinatay ni Yuan. Sa wakas ay pinatumba ni General Su ang huling dalawang gwardya ni Yuan at sinimulang makipaglaban sa lalaking itinuring niyang kapatid. Ginamit nito ang kanyang kamao na may makamandag na pamamaraan gaya ng nakasanayan, Ngunit mas malakas na si General Su so kaysa dati at hindi man lang niya siya hinahayaan na hawakan ng kanyang katawan gamit ang kanyang makamandag na mga kamay. Dinala ni General Su so si Yuan sa isang balon na may makamandag na ahas sa ilalim at patuloy na nakikipagpalitan ng suntok kay Yuan, nagwapa pa niyang matanggal ang mga piraso ng baluti na nakatahi sa katawan nito. Binalot ni General Su so ng kadena na bakal ang kanyang kamao at ito ay nagpapahintulot sa kanya na maging kapantay ang lakas ni Yuan. Hinawi niya ang baluti sa kanyang katawan at pinatumba siya sa huling pagkakataon. Kinumbinsi siya ng kanyang anak na huwag patayin si Yuan dahil hindi nila malalaman kung saan inilibing si Ying, kaya naman tumakbo si General Su so papunta sa Kakahuyan. Salamat sa ulan dahil nahanap niya ang kahon kung saan nakakulong ang kanyang asawa, ngunit sa kasamaang palad ang kanyang asawa ay namatay sa kawalan ng hangin na labis na ikinalungkot ng mag-ama. Ang buhay ni General So ay muling bumulusok sa kadiliman dahilan para siya ay mawala sa sarili at palaging umiinom ng alak. Inaalagaan siya ng kanyang anak ngunit hindi ito nakakatulong. Nasaksihan ni General So ang away sa pagitan ng mga dayuhan at Chinese ngunit hindi siya nakikialam sa kanila. Pumunta si General So sa isang hindi pamilyar na establishmento at doon ay uminom ng alak ngunit hindi pala ito isang normal na alak. Pagkatapos ay may isang lalaki na sumenya sa kanya at pinatikim siya ng ilang alak. Doon ay nagkaroon sila ng laban kung saan malalaman natin ang tungkol sa pamamaraan ng drunken feast ni Jackie, ito ang parehong pamamaraan na alam natin mula pa noong unang panahon. Si General Su at ang kanyang kalaban ay nagpakalunod sa alak at naglaban, ngunit ang lalaki ay nawala kaagad. Tumakbo si Colonel Ma papunta sa gusali at sinabi na kilala niya si General Su dahil magkasama silang nakipaglaban noon, Ngunit hindi pa rin natatauhan si General Su kaya ibinalik ng Colonel sa kanya ang kanyang espada. Hiniling lang ni General Su na alagaan nito ang kanyang anak at itinaboy si Feng, ngunit nang maglaon ay may sumiklab sa kanya na may panibagong sigla. Ito ay ang pagmamahal ng kanyang ama. Dumating si General Su kasama si Feng sa lugar kung saan nakikipaglaban si Ma at ibinalik ang espadang ibinigay niya sa kanya. Hindi pinapayagan si General Su na pumasok sa lugar ng labanan na nakasuot ng basahan, kaya isinuot sa kanya ni Ma ang kanyang panlabas na kasuutan. Pumasok sila sa loob at nakita nila ang isang inchik na pinapatay ng isang dayuhang buli, magsisimula na ang pangunahing laban at makikipaglaban na si Ma sa mga buli. Sinikap ng inchik na mandirigma na iwasan ang mga suntok ng manlalaban at magpalabas ng sarili niyang mga suntok. Ngunit wala na siyang oras para gumawa ng anuman dahil halos matalo na siya ng buli sa pamamagitan ng pagtalon sa kanyang ribs. Hindi naging maganda ang pakiramdam ni Ma pagkatapos siyang suntukin ng malaking lalaki, kaya sa oras na yun ay tumakbo si Feng papunta sa ring at kinagat niya ang manlalaban kaya hinawakan siya nito sa leeg. Tinawag niya ang kanyang ama kaya si General Su ay nagmadaling pumunta doon at nagpakawala ng kamao sa mukha ng malaking lalaki. Bumagsak ang lalaki at kinaladkad palabas ng ring, Pagkatapos ay sinugod din si General Su ng dalawa pang malalaking lalaki ngunit hindi man lang sila hinayaan ni General Su na makalapit sa kanya at binugbog sila na parang wala silang mga lakas. Ikinagalit nila ito at nagawa nilang patamaan si General Su, ngunit wala silang ganoong swerte dahil napakahusay niya gamit ang kanyang lasing na kamao kaya itinapon niya ang isa papunta sa mga tigre at pinagsisipa naman ang isa. Mas dumami ang mga umakyat sa ring at nangialam ngunit sa sandaling nasugatan si General Su sa pamamagitan ng isang kutsilyo, Nagalit siya ng todo dahilan para mas bumilis siya at lumakas. Salamat sa kanyang liksi dahil nagawa niyang mapabagsak ang lahat ng mga umaatake, ngunit sa parehong oras ay halos mamatay rin siya dahil tumama ang likod ng kanyang ulo sa sahig. Pagkatapos ay nakita niya ang kanyang asawang si Ying na papalapit sa kanya at nagmamakaawa sa kanya na bumangon para sa kanyang kapakanan at para sa kanilang anak. Sinabi niya na hindi niya sila iniwan at laging nandyan para sa kanila. Biglang natauhan si General So at bumangon mula sa ring kasama ang kanyang anak. Ipinagpatuloy niya ang kanyang pagsasanay, ngunit gamit na ang pamamaraan ng lasing na kamao. Siya at ang kanyang anak ay umikot sa bansa upang itaguyod ang pilosopiya ng martial arts, partikular na ang lasing na kamao o drunken feast. Dito na nagtatapos ang kwento, sana ay nagustuhan mo ito. Kung hindi ka pa nakasubscribe ay magsubscribe ka na upang matulungan mo ang channel na ito. Mag-comment ka na rin tungkol sa kwento. Salamat.